Evening. So, parang SM Run. Samahan nyo ako. Welcome to Jollibee, Oceana Gasoline Station. Okay, nasa MacArthur Highway tayo ngayon, guys. Ang ganyan na konti na lang yung mga sasakyan sa daan. Mag-keep right ka na kapag slow moving vehicle ka. Kasi sigurado maraming harurot sa likuran mo. It's better to be safe than never. Okay, papunta tayo ng SM Clark. Casino Filipino. Casino Filipino. Okay, medyo masikip na banda rito, kaya pwede na tayo. Okay, okay. Ay, wow. Hey, Food Panda. Sipag nila Food Panda. So, mapunta na tayo sa may Astro Park, guys. Okay. Alam dito sa daanan na to, Bigayan Interchange. Oh, papi. Okay. Adonis. Uy. Ayan yung Astro Park natin, guys. Sa bandang kaliwa. Okay. Alright. Ayan na yung overpass ng SM Mall. Footbridge. Footbridge. So, hintay-hintay lang tayo pag nag-green light na. May susunduin lang ako dito, guys. Welcome to SM. SM. Parang konti na lang yung tao sa SM. Okay. Okay. Alright. Okay, there we go. Policia PNP Mobile. Okay, medyo konti lang yung tao sa paligid kasi Sunday. Baka nagsipag-uwian na. Uy, bukas na ito dito. Welcome to Skyline. Pet Express. Okay.
lang sa gabi. Ready? Okay, there we go. Sushi bar. Zero. Okay, palabas na tayo. Attentus. Attentus. Okay. So, dadaan tayo sa walking street. Seconds, 6, 5. Oh man! Wow, wow, wow! May mga driver talaga hindi sumusunod sa batas. 5 seconds. Alright. Tingnan natin ang record ng walking street. Tingnan natin kung marami silang parokyano. Wow. Saan punta? Kamu. Okay, walang masyadong customer. Pero may mangilan-ilan pa rin. Kabaiste. Kabaiste. Okay. Wala masyadong mga ano wala nakaparada. Parang natin yan. Kahit baldado na, nakakapag pasyal-pasyal pa rin. Do not limit yourself. No. Ito yung mga racket na. Anong meron kaya doon? So, ang dami gala ko ng sigarilyo, guys. Ito, may matindi sila mga sapatos, sinelas. Alright. Ayan na naman damit. Ang target nila ang customer ng babae rito. Wild Orchid. Pinagbabawal na daanan. Dadaan tayo sa pinagbabawal na daanan. Santos, diretso roon. Surla Street.
are going home now. Back to MacArthur Highway. Run. Ganda ng ating lantern. Yalla. Smell that cat. Okay. Nasa Marisol na tayo ngayon. Pasuyo pa dito sa kabila. Okay. Thank you. Sige, Mix. Thank you.